kadagkuan si GMA Network nga mitambong si GMA Gala 2023, gihangop ang padayong suporta sa mga regional viewers sa tanang news program si GMA Regional TV sa nagkadaiyang mga rehiyon sa nasod. Ani ang report. Glitz and glamour, collaboration and celebration. Kini ang mipatigbabaw si GMA Gala 2023 diin nagkatapok ang mga kapuso, uban ang mga network executives and bosses, artists, employees, partners, sponsors, and collaborators sa network. Sa pakighinabi, si GMA Regional TV kang attorney Annette Gozon Valdez, mapasalamaton kini sa way puas nga pagsalig sa mga kapuso viewers. Buong Pilipinas ang sinoservice natin. So, more and more, we're also trying to get more, to access more talents from regions, hindi lang centered sa Luzon or Metro Manila. Kaya naman talagang dumadami at nagiging mas varied ang ating mga talents. Gihimugatan usab sa mga sakop sa Board of Directors si GMA Network, Miss Judy Duavit ug Mrs. Laura Jimenez Westfall ang dakong kontribusyon sa mga programa si GMA Integrated News ug si GMA Regional TV sa kalampusan sa network. Number one is our news and public affairs. Number two is really our ability to touch the hearts of the Filipinos all over the islands. And Sparkle was created because the young, they're our future. And so those are the strengths, our news and our ability to entertain. Samtang mirampa usab sa Gala Night ang mga personalities sa nagkadaiyang news program si GMA Integrated News. Sa GMA ako po security guard. Ako nagsasara sa saksi, ako nagbubukas sa unang hirit. Oh. And pagising mo, isipin mo agad yung mga kapuso, yung totoo, yung ating mga kababayan dahil sila yung nagbibigay ng inspirasyon sa iyo. GMA has been my home for the past 21 years and it's been my home, my family, all my friends. It's not just the workplace for me. GMA has been very good to me. I owe pretty much what I have now to GMA. So it's a career that I look forward to nurturing for many more years. Lakip sa gikahinaman mo ang pagtambong sa mga kapuso artist nga mga Bisayang dako, Beauty Gonzalez, Richard Yap ug Mateo Gidicelli. Cecil Kibod Castro, GMA Regional TV Live.